vlog, nandito tayo sa Asingan Agritourism Park. So guys, nandito po tayo sa Asingan Agritourism Farm. Madami pong flowers dito. Maganda po yung tanawin, tas madami din pong puno, tas flowers. Guys, madami din pong magaganda po dito na halaman, tapos mga puno. Ito po yung nasa likod ko. Malaman po na isa, red yung flowers niya po. Tapos ito naman po, pink. Dami pong flowers dito assorted. So guys, ito po yung gumamela. Ito po yung papaya. May tanim pa po silang madami dito na papaya. Tara guys, puntahan natin ang mga flowers. Meron din pong resting place doon kung gusto niyo pong magpahinga. Meron din po doon na isa na resting place. Ito po yung resting place. Tara guys, puntahan natin yung flowers. So yung mga iba pong rules ng flowers. Ngayon pupunta po tayo dun sa isa pa pong resting place. So guys, ito na po yung resting place. Tara guys, pahinga muna po tayo sa view. Tara guys, puntahan natin yung isa sa mga cottage dito. Tara! Free lang po yung cottage dito, pero dapat i-maintain yung cleanliness. Ito po guys ay isang well na nilagyan po nila ng halaman. Ito naman po ang halaman na may blue na flowers. Comment nyo na lang po kung alam nyo po ang pangalan nito kasi hindi ko po alam. So guys, nakakita po tayo ng isang maliit na jackfruit po doon. So guys, ang mga nakikita nyo po dito ay photo booth na pwede kayong mag-picture. So guys, ito po, lemon. Nakikita niyo po may mga bunga. So guys, madami pong mga bunga. Pero hindi pa po pwedeng kainin. Tara guys, magduyan tayo at bumalik sa kapagkabata. What?
flowering plants. Another swing na naman po. It's a prank! Ah! Guys, may tanim din po silang suha dito. Malalaki na po. Guys, may langka po din sila dito. Tara guys, maglibot pa tayo. Kain tayo ng scam flakes. So guys, ito po yung mga kakao. Malaki po yan. Tapos ito po yung mga maliliit. Ito po yung ginagawa nilang chocolate. So guys, this is kapuntian. So known as sagingan. You don't know what is sagingan? It's banana farm. You don't know what is banana farm? Use your Google, not always TikTok. Oh my God! Wow! Tara guys, sundan tayo sa mga sunflower. Ito po ay malunggay tree. Masustansya na nga. Masarap pa. Ang Sea of Sunflowers ng Asingan. Tara guys, puntahan natin yung mga flowers. So guys, nakarating na po tayo sa ending point. Mabango guys. Tara guys, punta po tayo dun sa kubo. Habulin niyo ako.
Vlogger by Jared TV. Please visit Asingan Agritourism Park here in Asingan, Pangasinan. And thank you to Sapigaw Farms. That's it. Please like, comment, share and subscribe, and ring the notification bell down below so you won't miss any of these vlogs. See ya!